di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot. Di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Tumaan man ako sa ilog, di ako malulunod. Tumaan man ako sa apoy, di ako masusunog. Kasama natin ang Diyos. Okay mga tugang, Diyos Maray na Hapon tabi sa Indogabos na nagantabay kang programang Maray na Hapon with Father Boots Bombase OP. Ngayon daw ning Martes, petsa 24 kag bulan ning Hunyo 2025. Kumusta po ka mga tugang, lalo na sa mga nagseselebrar kang kapiestahan? Ang aram ko, piyesta po dyan sa Tabaco, June 24. Digdiman sa Kamalig, June 24. San Juan Bautista po yun, ano? Yung po ngunyanal daw, may mga piyesta, ano? So, anyway, just celebrate, ano? Magdiwang po tayo, ano? So, kailangan na maging maganda ang pagdiriwang, ano? Sana maiwasan lang po natin yung mga atraso, maiwasan po natin anumang kaguluhan. Ang importante, kaligayahan, hindi po kaguluhan ang importante sa buhay, ano? Kaya sana mag-ugma po kamo dyan mga tugang. At siyempre ang iba siguro dyan na nakapagkakana. Happy lands po sa Indogabos na nagseselebrar kang kapistahan ni San Juan, ano? Mga tugang, siyempre sa Manila nga sa San Juan, pinagbabawal na po ngayon nga yung pagbabasa. Kasi dapat may paggalang manggiraray, ano? Kasi minsan ang nangyayari duman ang ganda-ganda ng damit. Pagkatapos papasok sa trabaho, papasok sa eskwela, pagkatapos babasain. Hindi na po maganda yan, ano? Kaya ano mo ang mga kaugalian, dapat ilagay din naman natin sa lugar yan, ano? Hindi basta-basta. Kasi minsan ang nangyari sa tuweba nga mga practices na basta sinusunod ang practices. Ang tawag po natin dyan, hindi best practice, kundi malpractice. Yan Kaya minsan nagagalit, minsan nagkakapatayan pa dyan Ano, noon pa, may nabalitaan ako kasi noon, pero matagal na yun At kaya nga pinagbawal na po ngayon magbasa ka ng tao. Kasi nakasakay sa jeep o nakasakay sa sasakyan. Pagkatapos, ano bang ginawa niya? Yung tubig sa kanal, yun ang itinapon doon sa tao. Nagalit yung tao. Bumaba yung tao, binugbog yung tao ng ano. At isa pa nga, dahil may baril siya, binaril niya. Mali naman po yun, ano. Pero sana, matuto na po tayo. Na anumang mga kaugalian, dapat may paggalang. Hindi po basta-basta na yung mga practices na yan alam mo minsan ang mga practices na yan, susuriin natin. Ito bang mga kaugalian na yan, mga practices na yan, ay nakakatulong ba yan o hindi? Yan. Kasi yung mga practices na yan, dapat nakapagpapaalala lang sa atin. Ano? Pero kung sabi nga doon, nakakasira na po yan, nakakasama na po yan, hindi na po yan tama. Ano? Kaya iwasan na po natin yan. Ano? Ang importante sa pagdiriwang ng kapistahan ni San Juan Bautista ay tularan po natin si Juan Bautista. Bakit? Sino pa si Juan Bautista, mga tugang? Si Juan Bautista po, sabi nga sa Bible, siya po ang the voice in the wilderness. Siya po ang tinig. At siya po ang sinasabi na tagapaghanda kay Kristo. Yun, yan tularan natin. Hindi yung pagbubuhos ng tubig. Ano? Huwag mo natin tularan. Kasi minsan nangyayari, tutularan natin si Kristo, dapat ang buhok natin mahaba din. Hindi po ganun ang pagtulad. Ang sinasabi, kung gusto natin tularan si Kristo, tularan po natin siya sa kanyang mga pang-uugali, sa kanyang pamumuhay. Ano? O ganun din si Juan Bautista. Tularan po natin ang ugali ni Juan Bautista.
at ang sa buhay ni Juan Bautista. Kaya ngayon, pag-aralan natin ang buhay ni Juan Bautista, mga tugang. Ano po ang kanyang misyon sa buhay? Yun din po ang gawin natin. Hindi yung kasi hindi naman tayong dapat magbinyag. Ang unang-una nga talaga, ang dapat magbinyag sa atin mga pari lang. Hindi naman tayo basta magbibinyag-binyag. Although sinasabi, pwede ka magbinyag in danger of halimbawa may bata o sanggol na pinakapapanganak pa lang, o walang makitang pare, o mamamatay na. So nanay kung hindi man nanay, tatay o kung nurse na nandoon sa delivery room, pwede po siyang magbinyag. Binibinyag kita sa pangalan mo na, binibinyagan kita sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Ang tinatawag niya emergency baptism po yan. Okay? So, maganda rin pag-usapan natin yun, yung mga tinatawag, kailan ba na ibibigay ang emergency baptism o binyag. Maganda pag-usapan din po yung binyag. Yung binyag na yan, doon tayo na incorporate. Yan. Kaya, pero bago niya, pag-usapan natin ang tungkol sa binyag, pag-usapan po muna natin, sino ba si Juan Bautista? So, dapat kilala natin siya. Alam mo, sa Ebanghelyo sa araw na ito, ng kapistahan ng pagsilang kay Juan Bautista, mga tugang, ay mula sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 1, talata 57 hanggang 76, ito po, nang sumapit na ang panganganak ni Elizabeth, isang anak na lalaki ang isinilang niya. Narinig ng mga kapitbahay at mga kamag-anakan niya kung gaano nagdalang awa sa kanya ang Panginoon, kaya't nakigalak sila sa kanya. Ang ibig sabihin dito, may counting sila po kasi ay matanda na at baog pa. Pero sa kabila na yan, nagkaroon pa sila ng anak. Yun, kaya ikinagalak din ng kanilang kapitbahay. So yan ang sitwasyon po dito So maganda po kaya siyempre tulad niya ng kapiyasahan, nakikigalak po tayo, nakikisaya, nakikipag-ugma. So dapat ganun lang gawin natin. Mag-ugma, hindi makasira o makapagbigay ng anumang masama. Yan. So ulitin ko mga tugang yan sa anumang kapiyastahan, dapat po tayo makapagbigay saya, o makapagbigay ng galak, ang naggagalak, hindi tayo dapat magbigay ng anumang masama. Okay? So basahin ko giraray. Nung 8 araw na, dumating sila para tuliin ang sanggol at pangangalanan sana nila noong itong Zacarias, parang junior, gaya ng kanyang ama. Sumagot naman ang kanyang ina, hindi tatawagin siyang Juan. Tingnan mo, maliwanag. Alam kasi ni Isabel na nang pinanganak ito, mayroon nang kasi sinabi ang anghel kay Isabel at kay Juan, kay Zacarias. Kaya sabi ni Elizabeth, hindi tawagin siyang Juan. Pero sinabi nila sa kanya, wala namang kamag-anak na may pangalang ganyan. Kaya ang itatawag talaga kay Juan. Hindi pwedeng Zacarias, kundi tatawagin siyang Juan. Yan ang sabi ni Isabel. Kaya ito ng mga kamag-anak naman, sabi, wala naman kamag-anak tayong may pangalan na ganyan. Kaya ito nangyari, mga tugang. Sumimyas sila sa ama ng sanggol, kay Zacarias, kung ano ang gusto niyang itawag dito. At humingi siya ng isang sulatan at sa pagtataka ng lahat ay kanyang isinulat, Juan ang pangalan niya. Noong di nabuksan ang kanyang bibig at nakalag ang kanyang dila, nakapagsalita siya at nagpuri sa Diyos. Tingnan mga tugang, napakaganda po ito na si Zacarias dati naging pipi at nung siya po ay nabigyan ng pagkakataon ulit na makapagsalita. Nang sinabi niya, Juan ang pangalan. Okay.
At ang pangalan na Juan, ibig sabihin, God is gracious. Napakabuti ang Diyos. Patuloy tayo. Kaya namayani ang banal na pagkatakot sa kanilang mga kapitbahay. Yun, importante yung tinatawag reverential fear. At naging usap-usapan ang lahat ng pangyayaring ito sa buong mataas na lupain ng Huda. Nag-isip-isip ang mga nakarinig at nagtanungan, ano kaya ang mangyayari sa sanggol na ito? Yun. Dahil sumasa kanya ngang talaga ang kamay ng Panginoon. O talaga makikita natin na nandoon ang Panginoon. Habang lumalaki ang bata, pinatatag siya ng Espiritu. Nanirahan siya sa disyerto hanggang sa araw ng kanyang pagkahayag sa Israel. Yung mga kaibigan, ang ebanghelyo sa araw na ito ng kapistahan ni San Juan Bautista sa kanyang pagsilang mula sa ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 1, talata 57 hanggang 76. Babalik-balik si Father Boots pagkatapos ng mga paalala. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at tama ng urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Mag-Uno Plus asin urig mo, ang gamat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Figaro, Figaro, Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Okay mga tugang, balik po kita graray sa programang Maray na Hapon with Father Boots Bombase OP. At kanina aking binasa mga kaibigan ang tungkol sa kapanganakan ni Juan Bautista at sa pagbigay ng pangalan. At ang makikita natin sa mabuting balita sa pagsilang kay Juan, nahayag ang kanyang misyon. Na doon talaga, hindi ba, sa pagbibigay sa kanya ng pangalan ng kanyang mga magulang. Kaya mga tugang, ang pangalan natin, sa bawat pangalan natin, meron po yung misyon, at may kahulugan po ang bawat pangalan. Hindi po tayo basta nagbibigay ng pangalan kasi uso. Isa po pala mga tugang yan. Paano ka magbigay ng pangalan sa iyong anak? Minsan, kawawa naman yung anak mo pagdating sa pasukan. Ang pangalan ng anak mo, 4. Juan, Nathaniel, Emmanuel, Gabriel. Ang dami, So, kawawa. Ang dami niyang pangalan. Pagkatapos dahil sa ang nangyari sa haba-haba yung kanyang pangalan, nahirapan siya sa pag-aral. Kaya siyempre ang ginawa niya, nag-shortcut na lang, nagkaroon ng Gabi. Pero ang pangalan pala talaga ay Nathaniel, Gabriel, ang dami, haba-haba, So, ang haba-haba mga tugang. Kaya
Pag-ingatan po naman natin ang pagbigay ng pangalan. At sa pagbibigay ng pangalan, may kahulugan po yan. Halimbawa, yung pangalan Juan. Ano ang kahulugan na yan? Ang ibig sabihin ng Juan, ito po'y nangangahulugan na ang Diyos ay mapagpala. Ano? Kaya nga siya'y pinatdumayan ng Panginoon at naging pagpapala mula noon hanggang ngayon. Kung kaya nga, napakahalaga po mga tugang yung pagbibigay ng pangalan. Kung hinahanap mo ang kahulugan ng iyong buhay, balikan mo ang inyong mga mahalagang karanasan mula sa iyong pagsilang. Ano? Pagnilayan ang mga tanda ng iyong daan, kahulugan ng inyong pangalan, at hanapin ang inyong misyon. So doon makikita natin mga tugang, ano? So yun pa. Kaya doon sa pangyayari sa Ebanghelyo, maraming tao, maraming tao. Sabi nga, maraming tao ngayon ang dumaranas ng crisis ng kahulugan. Meaning of life. Hindi ba? Tinatanong natin, what is the meaning? What is the purpose of your life? Yan. Mahalaga po yan mga tugang. Hinanap nila ang kahulugan at dahilan ng kanilang buhay sa pag-iral. Kaya may tanong sino ako? Yun. Sino ba tayo? Para kanino ako? Ito pa yung mga tanong na dapat natin sagutin sa buhay. Sino ako? May kanta nga, hiram sa Diyos. Yun, sino ako yan? Para kanino ako? Tandaan po natin. At bakit ako nabubuhay? Ayan, mga bagay na, mga katanungan sa buhay na dapat natin itanong. Parang mabigyan ng kahulugan ng ating buhay. Sino ako? Para kanino ako? Bakit ako nabubuhay? Sa araw na ito, mga tugang na pinagdiriwang natin, ang kapistahan ng pagsilang kay Juan Bautista, yan ating pagnilayan, paghurup-hurupan. Sapagat siya ang example, huwaran, uhemplo, at gabay para sa taong naghahanap ng kahulugan ng buhay. Ang tanong ko mga tugang ikaw ba'y naghahanap ng buhay? Hinahanap mo ba ang kahulugan ng iyong buhay? O baka sinasabi mo, ay, mga tugang, basta mabuhay. Alam mo, sayang. Sayang mga tugang. Ang importante, mabuhay tayo nang naaayon sa plano ng Diyos. Yan. Sa plano ba ng Diyos tayo nabubuhay? O sa plano lang natin? Alam mo, kung nabubuhay lang tayo sa plano natin, hindi sa plano ng Diyos, saan tayo pupulutin pagkatapos ng tayo mabuhay dito sa mundo? Alam mo, maganda po yun ngayon, nakikita natin maraming mga disgrasya. Ito nga lang, hindi pa lang, some days ago pa lang, hindi ba? Maganda, sariwang-sariwa pa yun nung nangyari doon sa India, yung Air India. May mga pamilya doon na babalik na sana sa London kasi doon na sila talaga mananatili. Pero ano nangyari? Hindi natuloy. Kasi sabi nga sa sa idlak na lang ng talagang ganoon po mga tugang yan sa isang idlat, parang kidlat, talagang unang-una hindi po natin sarili ang ating buhay. Tandaan po natin yan. Kaya nga palagi dapat sabi nga nakahanda, kasi hindi talaga natin handa. Hindi talaga natin sabi nga handa hindi natin sarili ang ating buhay. Kaya kinakailangan talagang pagnilay-nilayan po natin yan. Napakaganda po na marami ito maraming mga bagay na natuto tayo doon sa nangyari na kinakailangan palagi natin ihanda ang ating mga sarili kasi mahirap na po nagugulat na lang tayo, mabibigla na lang po tayo. Kaya importante mga tugang na talagang ihanda natin ang buhay. At pagpahanda ng buhay, kinakailangan na tayo ang buhay natin ay nakasalalay sa Diyos. So yun po, napakahalaga po yan mga tugang. Kaya sabi nga, marami tayong matututunan sa nangyari doon.
marami tayong matututunan. Kaya ito, sa buhay natin, na isipin natin lagi habang tayo nabubuhay dito sa mundo, na isipin natin na ang buhay natin dito sa mundo ay dapat nakaangkla yan lagi sa Diyos. Ano? So yun, yan talaga, ano? At maraming leksyon, ano? O yung sa leksyon sa buhay natin. So, yun nga, may gusto kong basahin sa inyong mga tugang, makapaganda po ito. Meron kasi doon sa Air India na, tungkol ito sa pagpapalaga sa ating buhay. Mayroong maswerteng babae noon, the luckiest lady in the world, na dumating kasi siya sa airport, late na dahil sa traffic. Sabi nga, filled with regret for being late, she couldn't stop blaming herself. But later, when she heard that the news, the flight she missed had crashed, she was speechless. She thanked God for saving her life. Yun, okay? So, ano po ang ibig sabihin dito? Mayroong leksyon, ano? Kung ihalin tulad po natin ito sa panahon ngayon na yung paghanap ng kahulugan tulad ni Juan Bautista, ano? Nakita niya ang kahulugan ng kanyang buhay, lalo sa pagpapayag ng siya po ang maging tagapaghanda ni Kristo. Ito po talaga, ano, mayroon tayong sa buhay, ano. Sometimes what feels like setback is also, ano, actually a divine intervention. We may not understand the reason behind delays or disappointments sa buhay, but in time, ano, we realize that everything happens for a reason. Everything happens for a purpose. Kaya sabi nga, magtiwala ka lang sa Diyos. Trust in God's perfect timing. It could be His way of protecting us from unseen danger. Okay? Pero how about those who were in the plane? By the way, ipangaji po natin sila, ano? Yung mga, ano, nasayang na buhay, kung sabihin natin, ano? Kasi sayang, ano? The truth is, God's love is not measured by who is spared or who suffers. Tandaan po natin yan. Kasi akala nila, ang pag-ibig ng Diyos ay sinusukat dahil siya nakaligtas at iba naghirap. Hindi po ganon. His love is always constant for everyone, including those who were on that flight. Just because someone experiences a loss or death doesn't mean that they are loveless by God. Hindi po, mali po yan, ano? Life and death are both parts of our earthly journey. Okay, tandaan po natin. And while we may not understand why some are spared and others are not, it does not mean that God doesn't love them. Okay? Hindi po ibig sabihin, ay hindi sila mahal ng Diyos. Okay? For those who were on the flight, we trust that God received them with love and mercy. Their story didn't end in tragedy. Tandaan po natin, but continued in eternity sa nagtutubod sa Diyos. Kaya nga, ang purpose ng buhay natin dito sa mundo, hindi lang para dito sa mundong ito, kundi po tayo po ay, sabi nga, we are simply pilgrims. We are simply in pilgrimage. Ano? Because not in tragedy, but continued in eternity where there is no more pain, no more fear, only peace. So the lessons becomes even deeper in every moment of life. So, tandaan po natin na ngayon pinagdiriwang natin ang kapistahan ng pagsilang ni Juan Bautista. We are also reminded of our time. Okay? Here is not guaranteed. Tandaan po natin yun. Even si Juan Bautista, hindi ba? Namatay din siya. Pinapatay nga siya, hindi ba? Kung makikita natin, pinatay siya ni Herodes dahil sa itong Herodias na yan. Ano? Si Herodias, mga tugang, I want the head of the John the Baptist. Tingnan mo. So, tandaan po natin ito. Ano? We should live fully, love deeply, forgive freely, and trust God always, whether in life or in death. Okay? Anyway, babalik muli si Father Boots pagkatapos ng mga paalala. An oras hatod sa Indocang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for Kids.
Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ibalik ang suportang bigay ni nanay at inominate siya sa Suporta sa Ginhawa Award for Best Supporting Nanay. 15,000 pesos ang naghihintay at marami pang iba. For more details, follow Generica Drugstore on Facebook and TikTok. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kita girara sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP, kung yan na daw ng kapistahan ng pagsilang ni Juan Bautista na nagbibigay sa atin ng reflection about life. Hindi ba pagsilang, birth, giving birth, so life, ano? So, at ito lang gusto kong pag nilayan, i-connect lang po ito nun sa nangyari doon sa Air India plane crash, ano? O sa kahit ngayon marami nangyayari dito sa Bicol, yung tinatawag road crash, may mga namamatay, mga aksidente po, lalong-lalo na halos araw-araw ano, sa nagbanggaan na kotse, nagbanggaan ng motor, namatay ganyan. So ito po ang pagnilayan natin about life, ano? Ang buhay kasi natin dito sa mundo ay hindi po permanente, pansamantala lamang, ano? Kaya habang tayo nabubuhay, ingatan po natin ang buhay na yan. Kasi regalo po sa atin ng Diyos yan. Ano? So, i-reflect ulit natin yung nangyari doon sa Air India. Ano? So, sa iba, yung nangyari, simply a breaking news daw. Breaking news lang yun. Lalo sa mga sa media, no? Kasi balita po ito. Pero alam mo mga tugang, kung titingnan natin, you have to go deeper. It was a soul-stirring reminder of how fragile and unpredictable life really is. Okay? O ngayon na pinagdiriwang natin ang kapisahan ni kapanganakan o pagsilang. Ito, pagsilang po ito ni Juan Bautista. Pag-usapan natin ito po ang sabi nga pag ikaw isinilang, mayroon ng ikakambal ang iyong kamatayan. So, lahat na tayo mamamatay talaga dyan. Ano? So, bakit naman pa? Hindi, pinapagirumdum ko lang po sa inyo so that we can take good care of our life. Ano? So, alam mo, may 4 na istorya po doon sa Air India. 4 powerful lessons that change how I see time, purpose, and the grace of each moment. Okay? So, primero, yung isang pamilya. Ano? Na matagal na silang gustong bumalik doon sa London, sa UK, ano, to fulfill their dream of migrating to UK. So life kept getting in this way. Responsibilities, delays, decisions, and finally, they made it into the plane but never reached their destination. So ano po ang leksyon po natin doon? Ano po ang realization po dyan? We carry so many plans for someday, but we keep waiting, somebody becomes never. Yun mga tugang kadakol kitang plano. Pero at least si Juan Bautista mga tugang, yung plano niya, ay nagawa niya. Bakit? Sumunod din kasi siya sa Diyos. Yung plano, na siya ay maging tagapaghanda kay Kristo. So, yun. Dinirelate ko lang po mga tugang, kasi kasama po yan. So, we have so many plans in our life for someday, sana, ganyan. But, if we keep waiting,
Kaya sabi ko, wag na, habang may buhay, gawin mo na. Gawin na natin. But if we keep waiting, someday becomes never. Yun. Kaya, sabi nga may panahon pa, gawin mo na. Gawin na natin. Ang pangalawa po, yung kanina sinabi ko nga sa inyo, yung babae na who was to be on that plane, pero dahil po siya ay na-traffic, na-late, so she missed the check-in. At sabi nga, nag-pleaded to get on the board but was denied, But she was frustrated sa simula, angry and defeated. Only to hear later that that plane, yung pala ay bumagsak. So, makikita natin, that delay was divine protection. Alam mo minsan, hindi kasi natin alam hindi natin alam ang buhay. Bukas, anong mangyari sa atin, hindi natin alam. Although nakaplano na tayo, ito nakaplano rin sila, pupunta sa London, nakaplano na lahat yan. Pero alam mo, hindi rin. At minsan nangyari na sa atin, may mga delay tayo, hindi tayo natuloy. Wag ka magalit. Kaya sa buhay, sabi nga, mahalaga magpasyensya. So, tandaan po natin ito, isang katotohanan, isang realization sa buhay. We don't always get what we want. Hindi po na lahat ng bagay, anumang gusto mo, magagawa mo. Hindi lahat na gusto mo, makukuha mo. So, we don't always get what we want because God sees what we cannot. And sometimes, His no is what keeps us alive. Yan. Kaya importante po rin talaga magtiwala sa Diyos. Yan po ang buhay ni Juan Bautista. Nagtiwala siya sa Diyos. Nagtiwala. Tayo po, ipinagkatiwala niya ang buhay niya sa Diyos. Kaya sa buhay natin, sabi ko kanina, ang magandang ngayon sa kapistahan ni pagsilang ni Juan Bautista, hindi yung pagtapo ng tubig sa kung kanino, kundi ang ugali. Baguhin po natin ang ugali natin. Maging pagpasensya po tayo. So, gawin po natin ang tama. Hindi yung gusto natin gawin na lang natin. Hindi po. At yung pangatlo, mayroong 4 na istorya po kasi yung nangyari dyan. The man who survived, di ba may nakaligtas? Yung nakaupo doon sa seat number 11, malapit sa exit. So, the plane is split in half and he happened to be in the section that didn't catch fire. So, maswerte siya. He walked away, dazed and alive from something no one thought survival. Actually, wala talaga. Sabi nila, wala talagang mabubuhay dyan sa pangyayaring yan. It was not luck. It was purpose. Kasi sasabihin na, he was lucky. But no, lahat po mga tugang ay merong purpose. Sabi nga sa Bible, sa Ecclesiastes chapter 3 verse 1, there is a time for everything and a season for every activity under the heavens. So yan po, nagpapaalala lang po sa atin na there is a purpose. Kung kaya nakaligtas siya, may purpose po siya kasi may mission pa siya sa buhay. Kaya so may mga nangyari sa buhay natin ganyan, halimbawa, ikaw po ay halimbawa na-disgrasya kayo at at ikaw ay naging dati paralyzed at ngayon malakas ka na, may purpose ka. Baguhin mo sarili mo na. Huwag ka nang mabuhay ng dati. Yun. Maganda po yan. So sabi nga nila, it was not his time yet. Pang-apat mga tugang na istorya doon. And those who did not make it, yung mga namatay, people with dreams. May mga pangarap sila. People with families, people with unfinished stories. They kissed someone goodbye that morning, not knowing it was the last time. Kaya yung, di ba, yung nakita natin sa picture, may mga nag-picture pa sila. Alam mo, maganda po yan. Kasi baka yun na pang huling picture mo eh. Kaya maganda, from time to time, gawin mo lang, dapat mong gawin. Ito nagpapangahulugan lang po sa atin ito, na ang mga buhay natin reminds us that time is not guaranteed. Ang panahon, sabi nga,
we know how much money we have, but we do not know how much time we have. Yun. Alam natin kung magkano pa ang perang meron tayo. Pero yung panahon, how much time we have, we do not know. Kaya nga, make most of your time. Time with God. Yun, time for God, time for loving one another. Because time is not guaranteed. Hindi garantisado ang time. No one is guaranteed. Wala tayo. No one knows how much time we have. We're not promised old age. We're not promised later. What we have is now, present. Heartbeat, a chance. Binibigyan tayo ng pagkakataon pa. Kaya maganda po ito Sa panahon na pinagdiriwang natin ang pagsilang ni Juan Bautista, we are reminded of life. While we are still alive today, while we are still breathing today, still strong, still able, don't waste it. Huwag natin sayangin. Don't wait for the perfect moment. Saka na lang pag-perfect na pag everything is okay. Hindi will not everything become okay. Tandaan po natin. Kasi minsan sasabihin nila, magpapakabuti na ako kung malapit na akong mamatay. Ang tanong, hindi natin alam kung kailan tayo mamamatay. Kaya nga, what you only have is present. And our present is our presence. Habang binibigyan tayo ng present, yan po ang regalo ng Diyos. Ngayon. Kaya yun ang regalo. Kaya anong dapat gawin natin? Love now. Magkaminurutan na kita. Apologize now. Say sorry. Forgive now. Speak now. Because life doesn't always come with warnings. Tandaan po natin mga tugang. And sometimes, next time never comes. So make use of your time. Anyway, babalik muli si Father Boots pagkatapos sa mga paalala. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtatauning kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ng mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng para bakal. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagmibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Maradangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant
antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artresin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artresin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move! Kasama natin ang Diyos, di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos, kasama natin ang Diyos. Okay mga tugang, balik po kita galari sa programang Marena Hapon with Father Butch Bombase OP, na kung saan ating pinagdiriwang mga tugang ang kapistahan ng pagsilang ni Juan Bautista, na ibig kong sabihin, hindi lang siya binigyan ng buhay, kundi binigyan din siya ng pagkakataon, binigyan siya ng panahon mabuhay dito sa mundo. At ang paano niya ginamit ang panahon niya dito sa mundo. Yun ang bang napagagandang pagnilayan natin, ang pagsilang niya. Kasi lahat tayo sinilang dito sa mundo. Pero paano natin ginagamit ang bigay na buhay o handog na yan sa loob ng oras? Kasi limited time lang tayo dito sa mundong ito eh. Kasi Juan Bautista gano'n din. Limited time lang naman siya. Pero at least kahit na limited time siya dito sa mundong ito, nagawa niya ang kanyang misyon. Yan. Alam mo, may kaibigan po ako na magaling ito ha. Hindi po siya Katoliko. Pero magalang po sa mga Katoliko. Kaya naimbita ko na po yan dati dito sa Aquinas University nung panahon. Si Francis Kong, siguro narinig niya na si Francis Kong. Alam mo, yung mga libro ni Francis Kong, mayroon po ako niyan, So, maraming libro po siya, si Francis Kong. Sabi nga niya it's not that we don't have time. Kasi kadalasan sinasabi, Father, busy po ako eh. It's not that we don't have time. Ang importante po kasi, ang dahil we don't find time, meron tayong time but we do not find time for that, sabi nga we don't have just enough time, or we don't have time kasi busy po tayo. Ang sabi ko po mga tugang, we don't look for to find time. So just that we often find ourselves spending too much time on tasks that carry little significance while neglecting what truly matters. Yung mga importanteng bagay, hindi natin binibigyan ng panahon. Yung mga hindi naman gaano importanteng bagay, binibigyan natin ng panahon. Tingnan ninyo, kahit sa trabaho, dito, nagpe-Facebook ka lang eh. Nag-scroll ka na nag-scroll. At sana, parang maging magamit mo yung at least connected sa yung trabaho, okay lang po yan. So ang maganda po nga yan dito, we need to check our calendar and reassess our investing time on what truly matters. Mahalaga po mga tugang iyan. How to invest our time. Okay? So alam mo, meron akong gustong i-share sa inyo na isinare po kasi ni Francis Kong, especially yung sa ni Francis Kong. Sabi niya about time as a precious resource. Napakaganda po, that needs to be managed wisely. If we manage our money, we must also manage our time. He emphasizes that it's not about having enough time, but rather about prioritizing, what's important and investing time in those things. Napakahalaga po mga tugang yan. Kaya he encourages people to be selective with their time. Yung time natin, may time to pray ba tayo? May time to preach about God ba tayo? May time to do good work ba tayo? Time for Sunday.
ito, suggesting they should spend it more carefully than money. O yun, mas kasi, sabi ko nga kanina, di ba? We can know how much money we have, but we do not know how much time we have. And that's why we have to be carefully spending our time even than money. As time, unlike money, cannot be recovered once it's gone. Ano? Yung nangyari kanina, yun ang nangyari na kanina. Hindi mo na maibabalik, sabi nga itong ngayon, June 24, 2025. So, wala na po yan. Kasi next year, June 24, 2026 na. So, hindi po na maibabalik po yan. Kaya nga, pahalagan po natin ang time habang tayo ay may time. Ano? Kaya ngayon na pinagdiriwang natin ang kapistahan ng pagsilang ni Juan Bautista, ang isang binigay hindi lang buhay, kundi binigyan siya ng pagkakataon, binigyan siya ng panahon na mabuhay. Yan, tulad ng kaninang sinabi ko sa inyo mga tugang tungkol sa Air India. Lahat tayo binibigyan ng panahon na mabuhay. Pero ano ang ginagawa natin sa buhay na habang tayo may panahon? Yan. At kaya nga, ang ginawa ni Francis Kong, he highlights the importance of living in the present. Kaya ngayon na, cherishing its moment and finding meaning in everyday experiences. Okay, tingnan natin ulitin ko isasabi, you have to break down nga itong mga pangyaring perspective of time. Una, time is a limited resource. So we don't have the luxury of time. Time is finite resource and unlike money, it cannot be replenished once it's spent. Pag ang pera, pag nagastos mo, pwede ka uli magkaroon. Pero ang panahon, pag natapos mo, tapos na po yan. So pangalawa, prioritize what matters. Ilagay natin, may priority. So, he encourages people to identify what truly matters to them, not to prioritize those things rather than getting caught up in an important task. So, yung mga hindi man gano'ng importante, wag na natin bigyan ng mahabang panahon para sa nag-exam ka ba gano. Kung hindi mo alam yung sagot doon sa tanong na yun, wag mo na masyadong doon ka mag-focus. Go another question. Kasi halimbawa na out of 100 questions, nag-focus ka sa number 1 and 2 na mahirap, laktawan mo na, punta ka na doon sa kaya mong sagutan. Yan. Yan yung ibig kong sabihin. Then, invest. Don't just spend. Invest time. That's simply spend time. So, sabi ni Francis Kong, we should invest our time rather than just spending it on activities that don't not align with our goals and values. Maganda po yan. Paalala po yan. So, anong ginawa ni Juan Bautista? Ganun po yun. So, ang kanyang panahon, inukol niya sa pagpapahayag at paghahanda tungkol kay Kristo. Sabi nga, I am the voice in the wilderness crying out. Siya po ang forerunner of Christ. He is the herald, taga-anunsyo. So, ginawa po niya ang panahon na yun para kay Kristo. Kasi alam naman niya limited lang naman ang time niya. Kaya sabi nga niya, I must decrease and He must increase. So, napakaganda po ang ginawa ni Juan Bautista. Ginamit niya ang panahon para sa Panginoon. O ganun din po natin. So, pangalawa, sabi dito, we have to live in the present. He emphasizes the importance of being present in each moment and making the most of every day. So, pang-apat, find meaning in everyday moments. Sabi ni Francis Kong, he encourages people to find joy and meaning in the ordinary and cherish in small things in life. Kasi sabi, ay mababaw naman ang kaligayahan, na okay lang po yun. Kasi ang napakalalim ng kaligayahan, ang hirap niyang maging masaya. So, and at the same time, we have to promote balanced approach to life. Yan mga tugang, encouraging individuals to be mindful of their time and how they use it. Kaya isa mahalaga po yun, how to make use of our time. Okay? So, yun. So, and then, the importance of consistency
in all aspects of life. Dapat bagi tayong consistent sa ating mga paggamit ng buhay, ano? Kaya mga tugang, napakaganda po 'yan, ano? Na ating gamitin ang panahon para tayo ay mapakinabangan ang panahon na 'yan. Napakahalaga mga tugang. So time is not found, time is made. Yan, gawan natin ang panahon. Hanapan natin ang panahon. Yan. Kaya siguro ngayon, naghanap kayo ng panahon na makinig kay Father Boots, maganda po yan. Ano? So maganda po yan na kayo ay may natututunan lalo na sa paggamit ng panahon. Okay? So tandaan po natin, time is good. Kaya nga, precious po ang time natin. Okay? So, anyway, inabot naman tayo ng time at sana hindi naman na-waste ang inyong time dahil napakinabangan natin ang time habang tayo nabubuhay. God bless you everyone. Nagpapasalamat po ako sa ating teknikal at sa ating IT in production. Ito po, Giraray, si Father Boots Bombase, OP, nagsasabing, God bless everyone and let us always make most of the time God has given us. Time to love, time to make people happy. Okay? Thank you and God bless everyone. See you again. Bye-bye.